So, ayan, nag-unbox tayo ng ating parcel na na-receive today. So, this is from Temu. Order ako sa Temu, so i-unbox natin. Tignan natin kung ito ang aking na-receive na parcel from Temu, Arabia. Siya, guys. Ito siya. 1, 2, 3, 4, 5. Jacket ko pang winter, guys. 6, and 7. Uniform. And 8. Wala. Ayan kompleto, guys. Walang bawas. Dapat naman yung bawas ang ating order. So, let's check this quality ko siya. Tingnan natin kung okay na ang quality. Kasi parang hindi okay, okay lang. Hindi naman na natin ito. Ano kailangan. Kakabin yata ang refund. Ang return. So, cute. Okay naman siya. Kasi mura naman siya. Cute naman siya. Kaya talaga mag-order sa online kaya akala mo sa picture maganda-ganda. Kasi dating ka na pangit. Ang sabi yan. Wallet. Wallet ng short. Wallet ng short. Next. Uniform dito. Ayan ang hindi siya. Ayan ang size. Shit. Siya. Ay, 6L. Pero maliit pa rin. Ayan. Ayan ang baay. Pantalon. Uniform ito, guys. Ito pero okay siya. Ito yung tela. Parang hindi tayo satisfied sa kulay niya. Yung isa, okay siya. Okay siya kasi mahal naman talaga siya. Ayan. Maliit pa rin. Pero okay naman. What is this? Ano po nakalimutan. Yan na. Yung po. Ito na meron. Naman. Ito naman siya. Mura naman siya. Mura kasi siya, no? So cute. Ayan. Ito parang satisfied ako dito. Cute siya. Pero ito medyo mahal-mahal. Saka ito yung jacket. Kasi ito guys, yung ating pamalakasan. Ang malakasan pagkilay. Churong! Chargeable siya. Ayan. Chargeable rin siya belt and I show you the 90 hertz. It helps you. Yung pangkigay ko dahil ang contour. Pangkigay yan siya. Sa lang siguro every day po. Ito yung mga ano na strap ng smartwatch. Ito lang siya in order, guys. Yan, that's
award for the vlog. Salamat sa panonood. See you in my next upload video. Bye!